Mira, sarap dia. Bigay ko yan lah. Tarura. Lima ko yan sa isipong. Ha? Pamilya na ron? Wala na. Jadi so. Ha? Sabayan kayo niya tulak. Bakit? Ya, saya. Okay na si Mito manag ay. Hindi na sa ulit yung punto gusti. Ito eh. Ya. Tahu para? Sarap ko tira. Wala yung taon sa pidya, ano yan? Ha? Sa pidya. Sarap mo ang suma. No? Abis ko si William talaga. Laka! No, wala! Diyawa na yung bulan. Yung ano? Kita ka dalam trans, sagay ka lang. Di na yung bulan nagbuwan na. Takas pa rin eh! Bago naggawa ng ching. Ito ang bulan niya. Kaya ka. Kita na niya kung bulan niya. Hindi, masok? Pwede? Biasaan yan talaga. Sige bro, Magala! Isa! 1, 2, 3! Oh, sige! Diriso! Lari lang pa doy! Iba ng tao! Yung tuyo. Wala kang gelam ba? Wala kang pagkut. Oh, ikaw! Abang-abang! Kalau sama tang, besok. Sama apa itu? Aliwa! Hampas sa mga inyan nyo! Masagay. Katuya ini! Ay, di ba ni? Di ba? Sabay, kakal na. Aray tagoy! Diyan! Lumon! Sige, yan. Sige, yan. Tukol na. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan! Saliko! Ibaba mo yan, ibaba mo. Subukan nyo basin. Itulak kayo dyan. Saki kay ko yan! Saki kay ko yan! Alam putertan! Alala yung di man, pupunta ka dyan. Ha? Alala yung sabayaw, ito basin, sabayaw. Sabayo! Sabayo tao. Sabi puto kayo, puto kayo. Tiga kata bro! Tiga kata bro! Ayaw. Wala ni Tam. Aman to kayo. Ako ba't nag-isip pa ron? Sige! Ante, ditanto. Sige. Sige na. Sige na. Tapos lang! Sige, tagil mo. Sige! Sakadyo! Pagmabo ba? Ada tiga katan! May babak lang. Dati patak ba? Ito pagpirsa to.
Tuturinig mo naman. Hindi, lepas na. Lepas na. Dami ka yan eh. Punta lara. Basta kang gay. Sa pagsyan, kibo mo pagsyan, tanong kong syan. Manay, ang po, kasara sa akin. Nakilala ito para mag-usap. Okay na to. Nag-uwian na sila eh. Ayun, guys, good morning at welcome nga pala sa channel ko ulit. At ito na nga pala yung update natin dito sa ating magiging business dito sa Lechonan. At ito kasama ko ulit pa rin si Jeff at ginagawa niya pa rin. Ang ginagawa na lang niya dito yung upuan. So kanina kung nakita niyo yung video kanina dun sa nagbayanihan dito, inangat na tong yung bubong na nilagyan ng pinaor. Ayan, ito na siya. Taas na ngayon. Taas na ngayon. Ayan, si Jeff. Ayan, shoutout kay Jeff. Tapos nga pala guys, shoutout nga pala doon sa mga tumulong kanina, doon sa pag-aangat na ito kanina. So, eto, actually mataas nga, mataas pero okay lang to. Okay na yung ganito kataas. Na-expect ko sana, akala ko medyo mababa. Pero, ayan, ito pala kataas yung inabot nung paglalagay nung bubong. So, ngayon ito na lang ina-assemble dito yung upuan. Tapos, pag natapos dito sa area na to, susunod na yung doon sa may kabila, yun, yung ipapagawa naman doon sa kabila. Pero yun, bububungan naman yun. Bubong na yero na gagamitin doon sa may kabila. So ayan, si Jeff, pinagawa pa yung ginagawa niya pa yung yung sasilya. Medyo may mga naputol pa na gagamitin pa na mga kawayan dito. And kahit pa paano din na mainit dito sa area na to. Ayan, ito na yung tsura niya. Teka, punta tayo sa malaya para ulit natin. Ito pala yung yung ipasusunod natin. Di pa tapos, di pa kasi siya tapos doon. Ayan, ito na actually guys yung itsura niya. Nung naiangat na yung yung bubungan. Ayan, so sa ngayon ito pa lang yung update natin dito at hindi pa natin alam kailan pa tayo makakapagsimula pa at papatapos pa natin. Marami pa tayo, may papagawa pa kasi tayo dito. At nung nakaraan na stop yung pagpapagawa kasi nung nakaraan bumagyo gawa ni bagyong Paing. Kaya ilang araw na hinto dito sa pagpapagawa dito. So yun guys, ito lang yung update natin sa ngayon dito sa dito sa likuran kung ano nang estado dito, kung ano na yung napagawa natin. Nga pala guys, thank you nga pala kasi nasa 383 something na tayo na subscribers. So thank you ng marami. So guys, please like, comment, share and subscribe and click mo na rin yung notification bell para naman update sa bagong videos. So see you on my next vlog. Bye bye and God bless you.